nagsanga karayawon, ayon hanlitin niyo og sa marnon, mga kalagasan og katankon, hakurat sa naray hagdod dayon. Lagi nga ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dakbukos na may sinsilyo pa, may binutok na inandang mabulsa. Hala na sige kita, ang ngayon, ang hermana, nasayaw na hiran kurang sa ukod ang sunatahan banda. Hala na sige kita, ang ngayon, ang hermana, nasayaw na hiran kurang sa ukod ang sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayot lain-lain nga nawong, ang kadam-an na at tuhak lasa,